Bungkag. Bongkag. Hey Cheris, welcome back to my YouTube channel. So yes, for today's video is gagawin natin ano to, product review. So wala pa nila open, so I'm gonna open this. Okay, ganito na to, i-try natin sa hair natin. Charot, ganito natin. Let's try it now. Kung totoong ano ba siya. Ito is ano siya, product review. Hair dryer. Cheri. Handy lang siya. Ayan, may paganito pa tayo, guys. Ayan. Para matry natin ito kung ano yung, kung paano siya. Hindi ko rin alam kung paano siya gamitin. Let's start. Charot. Hindi pa nga nabuksan. Ay, nabuksan mo ba? Ewan ko lang din kung paano siya namin kasi hindi natin siya alam, diba? Parang sa DC. Wow. Wow. Ito na siya. Beautify po ito. Ewan ko kung paano ba. Hindi siya ganyan. Alat. Balik-balik siya, Jai. Ayan, Jai. Pwedeng gamaya, Jai. Yes, ito, oh. Diba? Shhh. Ay, kaliit-liit. Uy. Ayan. Alam ko, hindi to siya, try natin siya gamitin sa buhok natin, Jai. Kabubo, uy. Mabot dito, uy. So, kukanin na natin yung extension wire. Yes, nasaksak na siya. So, let's try. Yan. Oh, grabe.
Ayo ugang hintay para makinig sa basa mo. Pang baby ram ito. By the way, sponsor, pero very value, no, perting inita dali ano. Sabi po sa pinipili ko pa so tinry ko yung headband niya. Yes, ayan, tara. So yes, that's it for today. So for this morning, kasi may pupuntahan kami. So thank you for watching. Bye bye.